Gagawa tayo ngayon ng oatmeal apple cookie. Gagamit tayo ng rolled oats, instant oatmeal, peanuts, raisins, sunflower nuts, grated apple, cinnamon, salt, water, and honey para sa ating applesauce. Mag-preheat tayo ng pan, tapos ilagay natin yung grated na apple. 2 pieces yan ng large na apple. Tapos lagay natin yung 1 cup ng water. One teaspoon ng cinnamon or cinnamon powder, and a pinch of salt. Tapos maglagay din tayo ng 3 tablespoons ng honey. Yan, haluin lang natin siya para well combined sila. Then pakuluan natin hanggang sa medyo lumapot yung sauce. Ayan, pagkaluto, pwede na natin sila pagsama-samahin. Sa isang bowl, maglagay tayo ng 2 cups ng rolled oats. Tapos 1 cup ng instant oatmeal. One cup ng peanuts. Half a cup ng raisins. Tapos, half a cup din ng sunflower nuts. Then, pwede na nating ilagay yung niluto nating applesauce. Ayan, haluin lang natin silang maigi hanggang sa magsama-sama. Tapos yung medyo magdikit-dikit yung oatmeal tsaka yung rolled oats. Yan, pag well combined na sila, pwede na nating bilugin tapos medyo i-flat bago natin ilagay sa pan. Takpan lang natin. Tapos mga ilang minutes, siguro mga 5 to 10 minutes, pwede na natin silang baliktarin. Pero kung tingin yung gusto nyo medyo toasted ng konti, pwede nyo pang tagalan ng ilang minuto. Tapos once na baliktad nyo na siya, takpan ulit natin hanggang sa maluto ng ilang minuto pa.
And then, pwede na nating hanguin. Tapos pwede nyo siyang i-serve ng medyo mainit pa or pwede nyo ring palamigin. Ayan ang natapos nating oatmeal apple cookie.